What's up guys? And our fam is back with another vlog. And ngayon is pupunta kami sa airport dahil nabasa nyo naman yung title is pupunta kami ng Ho Chi Minh, Vietnam. So we're preparing for our checkout here sa Hop-In, North EDSA. And may dadaanan lang kami saglit. Then after that, didiretso na kami sa airport. So see you guys! So we just checked out and malapit na yung grab car namin. Say hi. Hi, Osmo. Timo. So, daan muna kami ng church bago pumunta sa airport. So, dito kami sa Mount Carmel, sa E. Rodriguez or Broadway Street. So, kaya pala traffic guys kasi fiesta ng Mount Carmel ngayon. So, ayan, nagpe-prepare sila. Hi guys! So, dito na kami sa departure area ng NAIA 3. So, papasok na kami. Hey, Osmo, what are you doing? Say hi! Hi, Osmo. Magbabayad muna kami ng travel tax. So, dito yan guys. Oh. Yan. Ito. May mga ano din yan sa kabila. Dito. Doon na yun. So, as you can see, maraming tao ngayon guys. It's around, anong oras na ba? 12:28. 12:28. So, magbabayad muna kami ng travel tax. So, ayan guys, yung updated nilang price. So, yun pa rin yung price, 1,620 para sa adult. Kung bata or senior, ganyan, may discount ng 50%. Nagbayad na kami ng tax guys. So, 1,620 para sa amin ni Hubby each. Then, half price naman si Gio. So, ang binayaran naming total is 4,050. Tapos, for the kid, bibigyan kayo ng certificate para sa tax din. So, punta muna kami. Kukunin namin yung boarding pass namin. So, since wala naman kaming check-in baggage, dito muna kami pipila para kumuha ng boarding pass. Hi guys! So, andito na kami. Nakapasa na kami dun sa immigration. And mamaya itatackle natin kung ano yung mga questions na tinanong sa amin isa-isa. So, for now, punta muna kami sa lounge. Kain muna kami kasi wala pa kaming kain guys. Ayan. So, ito yung view ng Terminal 3 today. Ayan. Ayan guys. So, check natin yung ano mamaya. Ayan yung mga flights. Ayan. Mamaya na natin i-check yan. Punta kami ng lounge guys. Dito banda, wala pang ganong tao. Baka kakaalis lang din. Dito sa gate 113. So, may Shake Shack na pala dito. Or baka matagal. Hindi ko na napapansin. So, it's already 1:17. And ang flight pa namin mamaya is 9. So guys, andito na kami sa A-Lounge. Ayan, bawal kasi maingay dito. So, pili na lang kami ng seats. What's up guys? Dito na kami sa A-Lounge. Ito yung lounge na pinaka
bagong bukas dito sa Terminal 3 ng NAIA. And ang cost niya pagka walk-in kayo na cash is 3K per person. Pagka 3 years old and below, free siya. So, bali dalawa lang yung binayaran ko, and total nun is 3,000 pesos. So, sa ngayon kasi hindi pa kami ready gumamit ng credit card, so cash na lang muna. So, ito yung mga kinuha namin. So, may rice na yan, egg, and longganisa. So, ito guys yung food nila. So, first off, meron tayong mga chocolates, kaya ng chocolate and flat tops. Tapos, may mga utensils dito kaya ng fork, spoon, panghalo sa coffee, or yung stirrer. May tea din sila, ayan. Yellow label tea. Tapos, may chopstick din sila. And, toothpick. Tapos, sa gilid nun is merong tissue. And more biscuits. Dito naman is meron silang infused water yata to kasi may lemonade siya. Dark chocolate brownies and butterscotch. Ayan. Meron silang vegan chocolate chip granola. Sarap yan guys. Tapos meron din silang cheese platter. So halo-halo siya. Meron siyang biscuit and cheese. Tapos meron yatang hindi ko alam kung berry yan. Then, ang favorite ko, yung salads. Meron tayong assorted sausages. Then, may mga jams din tayo dito. Tapos, may heater din ng tinapay. Dito yung tinapay natin, yung mga bread section. Cheese, pimiento, and plain bread. Rice with pork, longganisa patty, and scrambled egg. Then, mac and cheese. And may pa-siomai din sila dito, guys. Ayan. So, mamaya kukuha tayo niyan. And chicken oats caldo. Condiments, meron sila yung ketchup, soy sauce, salt, pepper, or mga iba pa. Yan. Syempre, hindi mawawala yung pa-noodles nila dito guys. Meron din silang coffee station. Andito sa gilid yung mga mugs or cups. Dito naman sa section na to is yung beverages. Coke, Sprite, tapos meron ding alcohol gaya ng Sunny Light. And yung pale pilsen. Tapos may water din. And kung papansin nyo guys, meron din silang pa-yogurt. And of course, di mawawala yung water. Nga pala guys, ang maximum hours ng stay dito is 4 hours lang. So, malalaman agad nila kung time's up ka na dito kasi bibigyan ka nila ng time kung kailan ka mag-out. Kakatapos lang namin kumain, and since wala kaming kain nitong breakfast and lunch, so dito na kami nag-brunch, parang gano'n. And let's discuss yung sa kanina sa, gaya ng sabi ko sa inyo, yung immigration questions sa amin. So, pumunta kami dun sa may international immigration. Then, since may kasama kaming toddler, is tumiretso na kami dun sa may parang priority lane nila. And sabay-sabay kaming pumunta dun. Pero ang unang kinwestiyon is ako kung government employee daw ba, and kung anak ko daw yung kasama ko and husband ko, sabi ko yes. So wala nang tanong doon, diretso picture na siya sa akin. And the next one naman is si husband. Tinanong naman siya kung government employee siya, sabi niya hindi. And then kung kailan ang balik, so sinabi ni hubby is July 27. And after nun, picture na lang ulit siya. Then kay Gio naman, binuhat lang siya since mataas kasi yung camera angle. Pinicturean lang siya. And then,
yun na. So, marami silang saksakan dito, guys. Kahit saan may saksakan. So, in case na gusto mong mag-charge, pwede yan. Or kung may gagawin kayo na something like work. So, meron din silang pa-minibar dyan, guys. Ayan yung minibar nila. Ayan. So, merong yellow, merong wine. Gusto mo na wine. Meron ding ice. Ayan. So guys, nakalimutan ko palang i-discuss sa inyo yung requirements pag pupunta na kayo dito sa airport kung day na ng flight nyo or something like that. First step is punta kayo sa Tienza or yung counter ng travel tax. So in our case kasi hindi na kami nagbayad ng travel tax sa online, hindi na namin siya sinabay. Kasi para ma-avail namin directly yung discount para sa toddler, which is yung 50% niya or kalahati ng 1,620. After namin makapagbayad ng travel tax, dumiretso kami sa check-in counter. Unfortunately, in our case, hindi nag-print ang boarding pass, yung parang automatic check-in nila. So, kailangan namin pumunta dun mismo sa may check-in counter kung saan yung talagang tao ang mag-aasikaso sa'yo. After nun, pakita mo lang sa kanila yung passport nyo. Tatanungin nila kung saan kayo pupunta. So, in our case, Vietnam ang sinabi namin. Bibigyan nila kayo ng boarding pass. And i-check din kung nakapagbayad na kayo ng travel tax. Next step naman nun, since wala naman kaming extra luggage or yung check-in baggage na iba-bag drop or something, dumiretso na kami sa international immigration. And syempre, guys, don't forget yung e-travel. Pwede kayong mag-fill out nito 72 hours before your flight. So, please, don't forget that kasi hinahanap yan bago kayo pumasok sa immigration. Then, kung may kasama kayong toddler or kung tatlo lang kayo, kagaya namin, pwede kayong pumunta sa priority lane kasi may toddler kaming kasama. So, mas napadali kasi walang pila. That's it. Mga immigration questions lang. After nun, proceed na kayo sa x-ray machine to check kung may mga bawal ba dun sa bag nyo or sa mga luggages nyo. So, in my case, yung bag namin na gray, yung backpack, meron siyang toiletries. Chinek lang siya kung pasok ba siya sa less than 100 ml and pasok naman siya, guys. So, ganun lang, guys. Pwede ka nang kumain kasi marami namang restaurants dito. Pwede ka namang maglibaliw lang muna dito sa terminal or sa mga gates kung saan nyo gusto tumambay. And syempre, since papunta naman kami ng Vietnam, wala namang hinahanap na visa doon kasi yung mga Filipinos doon is visa free. So, pwede kayong pumunta doon without having a visa. Just passport, yung valid passport lang na hindi pa mag-expire within 6 months, ganyan. And that's it, guys. Wait na lang namin in a few hours yung flight namin. Maaga kami lagi, guys, dito kasi hindi natin alam kung ano yung mga problems, kaya dapat always be on time or mas maaga pa doon. At least 5 to 6 hours before your flight. And guys, ito yung sa amin. 5G751. So, alis na rin kami dito sa A-Lounge. Sobrang relax kami. Let's go! Sa baba niyan, guys, ayan yung waiting area. Ito pala, guys, katabi nila yung Pags Lounge. Ayan yung Pags. So, next time, magre-review tayo. So, guys, it's around 5:20 na ng hapon. And, pababa na kami para pumunta dun sa gate namin. Doon na lang kami mag-aantay. So, nasa gate 114 kami. Maglalakad kami papunta sa gate 106. Ayan.
guys, nalipat yung gate natin. So, sa 116 tayo malilipat. Sa gate 116. 1 hour na lang before the boarding gate opens. And maglalakad kami papunta dun sa gate 116 kasi nilipat nga siya. Dito na kami sa gate 116. So, antayin na lang namin magpapasok ng mga passengers. Kami pa lang yung tao. Andun pa rin yata, dun sa gate 106 yung iba, no? Hi guys, so we're here na sa Vietnam, Ho Chi Minh. Medyo haggard bells na. Nakatulog ka, no?